Alam nyo ba na ang adobong dilaw ay isa sa pinakamatandang bersyon ng adobo dito sa Pilipinas? Orihinal ito mula sa bayan ng Taal sa Batangas at linuluto na ng ating mga ninuno noong panahon pa ng mga katipunero. Mula pa sa panahon ng revolusyon hanggang sa ating kalayaan ay saksi ang adobong dilaw sa ating unang republika sapagkat isa ito sa mga paboritong pagkain ng ating unang presidente. Yun ay walang iba kundi si El Presidente Emilio Aguinaldo. Kaya ngayon mga kabatang, samahan niyo ako sa isang pagbabalik tanaw upang ating lutuin ang maalamat na adobong dilaw. Ipiprito muna natin yung mga karne ng baboy sa atsuete oil. Sa isang mainit na kawali, paglagay lang ng sapat na mantika at isinod ka agad ang annatto powder. Ito yung mantika na pinagprituhan natin kanina at atsuete oil kung tawagin. Itabi lang natin to. Pwede natin to gamitin panggisa or pwede rin natin ihalo sa kanin kagaya ng samang inasal. Pagkatapos, igigisa na natin ang bawang, sibuyas at ang luyang dilaw para lumabas ang natural na lasa at aroma nito.
At isusunod ko na rin dito ang pork cubes. At this point, maglalagay na tayo ng tubig. Pwede tayong gumamit ng beef or pork broth. It's by choice. Or in my case, simpleng tubig lang ang ginamit ko ngayon. And then, magdadagdag tayo muli ng konting annatto powder. Ngayon, ilalagay na natin ang 1/4 cup ng sukang irok. Kung walang sukang irok, maaari namang gumamit ng kahit anong uri ng suka. Pero dahil sukang irok ang orihinal na sangkap ng matandang adobong dilaw, kaya ito ang gagamitin natin na suka ngayon. At kung sakaling hindi mo alam kung ano ang sukang irok, check mo kay Google. Hanggang ng konti yung kanyang sabaw o sauce. Ayan, tuto na. Pero may gagawin pa tayo na final step. Isa lang ulit yung ginamit natin na kawali at magpainit ng konting at sweaty oil. Pagkatapos nun, ilagay ang natitirang sibuyas at isinod kaagad ang kaluluto lang na adobo. Note, mabilis lang natin itong gagawin. Isasangkot sa lang natin ito ng 1 minuto and then, boom! Okay na! And this is the moment. As usual, kapag kakain na, galit-galit na. Oh yeah! Oh, adobo kong nilalangit. Ang sarap mo ay di pinagkait. Sa bayan kong sakdalusa, pagkat ang mga dayo ang hatid ay pasakit. Alright! Anyway, kakain na lang talaga ako. Sarap. Oh yeah! Sa sarap at lasa, iisa lang ang sigaw ng masa. Fuego!